Sarang siryo ko, no? Praise the Lord! Sige. Dito yung agundaway kakapsat. Ang dako yung mani dito ay tatlo kasta ka. Nama iti panagtrabaho mi. Iti karpintero. Iti pamangkin ko. Dito yung likodan. Iti balay. At tada iti kakapsat dito yung pada ka karpintero na nagagat. Na agtartariman. Iti kakasto yung patpatakder. Malayman. Kinanyaman nga patakder. Kayang-kaya lang ito yung kapsat kinigiyan. So, dispensa ninyo, tadya ko lang makaramid karigitikan kanta, nga isagot ko na kayo. Yan, kang runan na nga pakaydayawan, iti apo. Malubos iti apo, malpas na ito nga lawas, kaya't mangipayak tumanin iti kanta, para kada kayo amin. Yan, lagdagipin nyo, gamyaman iti parang sarsarong karyo, iti Facebook page. Na follow, yan iti share yo, yan nagyamyaman ako na iti kapsat yo, yan kastamad, iti channel YouTube, yamyaman ako iti subscribe, na ipapayo iti numo iti biyang, yan yapo ti mang bendisyon kada kayo amin, yan kastamad, nga iti yapo, iti kanayon, nga mangisagana iti kasapsapulan nyo iti nalawal daw kang runan na iti salon at yo ay ayaten nga kakapsat. Yamanak and God bless us all kada kayo amin ay ayaten nga kakapsat. Thank you. Makita naman ati babae. Abi babae na ako na kaman. Kasi na kayo. Ya una ta Jais. Wala dito ito. Ikaw ba? Ito man ta Jais. Oh, ito. Apo. Ito ba dito? Yan. Ikaw dito. Balang malbos tayo. Ito ti kuhan. Tama dito tayo mga nga. Oh, yan lang tayo. Yan. Paki-like man ken subscribe yun kuhan. Brother Bini. Si YouTube channel na kin kuhan. Facebook.